What's up mga ka-thumbs up and welcome sa Martin Approve. At today pag-uusapan natin ang full features ng Huawei Watch GT2e. Disclaimer lang no, yung video na to hindi to sponsored video, so wala tayong dito, sponsorship. So maaari nating sabihin lahat ng mga naobserbahan natin, positive man or negative about dun sa product. So yan. Nulit ko, hindi siya sponsored, pero Huawei baka naman. Tapos kung hindi nyo pa napapanood yung unboxing video natin no Huawei Watch GT2e, at the same time yung quick review niya, ilalagay ko somewhere Ilagay ko somewhere dito yung link no para mapanood nyo yung quick review, unboxing no mismong dalo. So may good 1 week na rin natin ginagamit itong smartwatch na to. Ang tanong sulit nga ba talaga itong smartwatch na to? So pakita ko muna sa inyo yung specs ng Huawei Watch GT2e. Unang-una kong napansin na magandang features itong relo na to ay yung always on display niya or AOD. So unlike yung ibang smartwatch, ang Huawei Watch GT2e ay equipped with AOD function kung saan hindi mo na kailangan pinutin yung side buttons para lang makita yung oras or date. At pwede ka pa mamili ng standby watch faces depende sa design na pasok sa mood mo. Paano yon? So pumunta lang sa settings, pindutin ang display settings, at standby watch faces, at doon makakapili ka na ng gusto mong watch face. Pwede mo pa tong i-customize or palitan ng kulay sa naaayon sa gusto mo. Pero paalala lang mga ka-thumbs up, ang paggamit ng AOD function ay direktang nakaka-apekto sa battery. So pag ginagamit mo to, mas mabilis mauubos yung battery mo. So tip ko, pag ginagamit mo to sa workout, or halimbawa kailangan mong tumagal yung battery ng relo na to for a week or 2 weeks, i-on mo na lang yung raise wrist to wake watch function nito. Kung saan, automatic na iilaw yung display niya pag tinitwist mo yung wrist mo, kagaya ng pagtingin mo sa relo mo. Napag-usapan na rin ng workout, ang Huawei Watch GT2e ay equipped with 100 workout modes. Tanging ang Huawei Watch GT2e lang sa lahat ng Huawei watches ang merong gantong kadaming workout modes. At ang maganda doon, bawat mode ay customizable depende sa gusto mong setting. Ang angas, di ba? Pag binuksan mo yung workout, makikita mo doon ang mga preset na mga workout modes. Pwede mo silang i-customize, alisin, or dagdagan na iba pang workout modes na gusto mo. Isa pang astig na feature ng smartwatch na to ay ang changeable watch faces na pwede mong baguhin depende sa gusto ng puso mo. Para itong installed wallpapers na kagaya sa cellphone mo. Meron itong 10 pre-installed watch faces at pwede ka pang mag-download ng 10 pang watch faces using the Huawei Health app. Nga lang, wala tayong option to make watch faces ngayon. Sana gawing option ito ng Huawei in the near future no, na pwede kang mag-customize ng sarili mong watch face. Depende sa gusto mo. Paano tayo makakapag-download ng watch faces? Pumunta lamang sa Huawei Health app, pinutin ng devices, then watch faces option. At scroll down mo lang. Automatic na maglo-load ang mga downloadable watch faces.
At pag may nagustuhan ka, pindutin mo lang ang install. Magda-download ito at automatic itong magsiset sa smartwatch mo. Make sure lang na connected yung Huawei Watch GT2e mo sa phone mo. Syempre, bilang isang smartwatch, meron ding itong health monitoring apps. So, meron tong heart rate monitoring, stress monitoring, blood oxygen concentration monitoring, sleep tracker, step counter, activity monitoring, at marami pang iba. At gumagana din ng mga sensors nito pag ikaw ay nasa workout mode. Dahil doon, mamamonitor mo ngayon yung heart rate, pulse, at iba pang kailangan mo pag nag-workout. Meron din itong breathing exercises na napaka-importante. Lalo na pag nai-stress ka na at kailangan mo munang huminga. At meron din itong activity reminder na nag-remind sa'yo mag-inat or kumilos kapag matagal ka nang nakaupo or walang ginagawa. Ang Huawei Watch GT2e ay meron ding flashlight, compass, barometer, altimeter, at marami pang iba. Pero ang pinakagusto kong function niya ay yung Find Phone, kung saan makakatulong sa'yo itong mahanap yung cellphone mo pag halimbawa na-misplace mo ito. I'm here. I'm here. I'm here. Meron din itong MP3 player na kaya mag-store ng up to 4 GB of MP3 files. Iko-connect mo lang siya with your wireless earphones. In my case, yung Huawei FreeBuds 3 ko. And then, you can listen to your favorite songs na pwedeng magamit while jogging or like nag-workout ka. So maganda yun kasi hindi mo na kailangang ilagay yung phone mo sa balikat mo or somewhere near you para lang magkaroon ka ng music. Kasi lahat yung music mo nandun na sa relo. Not only that, pwede mo rin kontrolin yung phone music mo using the smartwatch. Just go to the MP3 screen of your watch, tap the 3-dot option, then select phone at makokontrol mo na ang music sa phone. So ayun mga ka-thumbs up ang features ng Huawei Watch GT2e. Dumako naman tayo sa positive points and negative points nito. Unang na-observe kong magandang bagay dito ay yung charging speed. From 20%, yung normal na percentage kung saan sinasaksak natin sa charger yung mga gadgets natin, to 100% using the charger ng Nova 3 natin or yung Huawei Nova 3 na may rated output na 18 watts lang, inabot lamang ito ng humigit kumulang 1 oras. Which para sa akin, napakabilis. Pangalawa, ang gaan niya sa braso, ang gaan niya sa kamay. So, para sa isang smartwatch, hindi siya ganoon kabigatan, pero nandun siya, mararamdaman mo, pero pagdating ng pagtagal, parang hindi mo na siya masyadong mapapansin na nasa braso mo or nasa wrist mo siya. Pangatlo, ang ganda din ng build niya. Yung kanyang body ay gawa sa stainless steel na frame at hindi ito gasgasin or mahirap siyang pumuti or magasgas or masira. While yung kanyang strap ay gawa sa TPU para sa lava red and mint green versions, while fluoroelastomer strap naman ang ginamit nila dun sa carbon black version nito. Yung mga strap na yon ay parehong hindi irritable sa balat. Ang maganda pa nito, pag umorder ka ngayon ng Huawei Watch GT2e, may libre na siyang kasama pang isa pang pares ng strap. Isa pa, itong smartwatch na to ay hindi rin umiinit at nagkukos ng discomfort sa balat. So kahit summer ngayon sa Pinas, komportable siyang suotin.
Unang issue na napansin ko ay yung music app ng Huawei Watch G2e. So medyo maraming problems pagdating sa kanyang music app. Una, yung mahinang sound output ng Huawei Watch G2e pag pinipair mo siya sa earphones mo, like yung FreeBuds 3. So napansin ko na mahina yung sound output nito using Huawei FreeBuds 3. Samantalang pag sa phone naman nakakonect yung Huawei FreeBuds 3 ko, okay naman. Pangalawa, is yung control function niya para sa phone music. Minsan kahit connected yung relo ko sa phone, hindi nakikita yung piniplay ng phone ko dun sa relo. Lalo na pag gumagamit ako ng third party app like Spotify. So, ang ginagawa ko ay pumupunta ako sa Huawei Health app, then sa device, then music, tapos i-restart ko yung connection. I-off ko yung control music, then i-on ko ulit. At okay na uli yung issue. Isa pa ay yung sa playlist. Yes, may option ka nga na magdagdag ng playlist sa smartwatch na to. The problem is, hindi mo naman makikita or mananavigate ng maayos yung playlist. So, hindi pa ganun para sa akin, pulido yung interface ng music app ng Huawei Watch G2. At ang huli, ay ang connection ng watch sa Huawei FreeBuds 3. May mga pagkakataon, although hindi na masyado, na nagdi-disconnect ito. Pero I think lahat ng mga issue na to pagdating sa Huawei Music app ay maaayos naman sa mga software updates. Ang iba pang issue ng smartwatch na to ay ang kanya mismong raise wrist to wake watch feature na minsan hindi accurate. Minsan, nakakadalawang twist ka na ng braso mo, tsaka pa lang siya gagana. Pagdating naman sa weather forecast, nakakalungkot lang na ang smartwatch na to, although meron siyang GPS GLONASS, ay hindi niya ginagamit yung GPS na yun para mag-update ng weather. So, kailangan pang naka-on ang GPS sa phone mo at nakakonect ito sa relo mo para lang mag-update yung weather. So, 'di ba? Doesn't make sense kasi meron na nga siyang GPS. Dapat data na lang ang naka-on do sa phone. Siyempre dahil hindi na magkaibigan ng Huawei at Google ngayon, imbes na Google Wear OS ang ginamit na platform ng Huawei para sa smartwatch na to, ang ginamit nila ngayon ay yung Huawei Wearable Platform. At dahil doon, hindi mo siya pwedeng installan ng apps like mga music apps or third-party music apps. And sadly, hindi din nila in-incorporate yung kanilang sariling app gallery para man lang kahit paano may ma-install ka sa relo. Yung screen din niya ay hindi scratch resistant. Walang sinabi ang Huawei ng Huawei Watch G2e ay scratch resistant. So, mas maganda sana kung bumili ka ng mga protector or mga tempered glass para sa relo na to. Since may tendency tayo na matamaan to ng kung ano-anong bagay pag suot-suot natin. And lastly, nagulat din ako na meron pala siyang mic sa gilid. Nakalagay din yan sa quick start guide. Pero wala itong use. So hindi mo pwedeng gamitin itong relo na to para sagutin yung mga calls dahil wala yan sa function niya. So ayan ang full specifications ng Huawei Watch G2e. For a price of 6,990, sulit nga bang smartwatch ito? Let me know in the comments. And kung nagustuhan mo tong video na to, please give it a thumbs up. Alam nyo na yan. And I see you guys on the next video. Thumbs up.